DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigyan kabwasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Webes, Abril 24, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, Chief of Police ng 3 bayan ng Pangasinan pinalitan. Radyo Pangasinan Balita. Beachgoers sa Tandaligan Beach, bantay sarado, 0 drowning na itala. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, Pilipinas Bangon Party List dinismiss o kaya dinisqualify ng COMELEC. Radyo Pangasinan Balita. Days of mourning sa pagpanaw o kay pagpanaw ni Pope Francis idineklara ni President Bongbong Marcos Jr. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 9 na araw ng pagluluksa sa Vatican magsisimula sa Sabado. Radyo Pangasinan Balita. Istanbul, Turkey, niyanig ng magnitude 6.2 na lindol. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Ginebra, tinambakan ang jeep. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, yumaong superstar Nora Honor at 4 pang Filipina icon pararangalan ng Malacanang. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Dalawang weather system na nakakapekto sa ating bansa. Ang Intertropical Convergence Zone na nakakapekto sa Southern Mindanao. Easterlies naman nakakapekto sa nalabing bagay na ating bansa. Yung Sambuangang Peninsula, Sargent, Davao, Occidental, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, makakaranas ng maulat na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dulot ng Intertropical Convergence Zone. Yung the rest ng Mindanao ay makakaranas ng bagyang maulat hanggang sa maulat na kalangitan na may pag-ambon o pagtulog-pagkidlat. Ito rin po dahil sa Intertropical Convergence Zone. Yung Metro Manila and the rest of the country, makakaranas ng bagyang maulat hanggang sa maulat na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ambon o thunderstorm. Ito dulot ng easterlies. Walang ginabantay low pressure area o bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility at wala din nakataas ng yield warning kaya pwede kumalaw ang mga maliliit na sasakyan sa dagat. Mula dito sa Pag-asa sa Dagupan, Helena Labadja pong nagunan. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Sampung minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. 60 to 70% capacity ng Tondaligan Beach ang dumagsa na turista sa Dagupan City nitong nakaraang weekend. Ayon kay CDRMO Operation Officer Mike Kagiwa mula sa iba't ibang probinsya ang mga dumayo gaya ng mula sa Nueva Ecija, Tarlac, galing ng Maynila at mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Sa mahigpit na pagbabantay ng otoridad, ipinagmalaki ng CDRMO na walang naitalang nalunod o kay zero drowning incident
Kaya't patuloy na nananawagan ang otoridad sa mga beachgoers na sumunod sa mga panuntunan at maging maingat para lahat ay masaya. Aminado naman si Kagiwa na merong naitalang kaso ng jellyfish sting sa Tondaligan Beach, kung saan agad namang nabigyan ng first aid ang mga biktima. Anya, tuwing mainit ang panahon at nagkakaroon ng biglaang pag-ulan ay lumilitaw ang mga jellyfish. Kaya payo nito sa mga beachgoers na maging mapag-obserba. Patuloy naman ang pagbabantay ng CDRMO, katuwang ang Maritime sa Tondaligan Beach kasama ang mga nakatalagang 14 na lifesavers. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, 3 bayan sa Pangasinan ang pinalitan ng Chief of Police dahil sa iba't ibang rason. Ang pagpapalit ng Chief of Police sa bayan ng Orbistundo, Bayambang at Mangaldan ay isinagawa sa PNP Pangasinan Provincial Office sa pamamagitan ng isinagawang turnover ceremony na pinangunahan mismo ni Police Colonel Rollifer Kapukyan, ang PNP Pangasinan Provincial Director. Sa pahayag ni Kapukyan, ang Chief of Police na Orbistundo ay pinalitan dahil natapos na nito ang tour of duty at for retirement na ito. Sa bayan naman ng Bayambang, ay may mga faktor na kailangan ng alisin doon. Ganun din sa Mangaldan na kailangan na ring umabot sa ibang level ng position sa regional office. Ang bagong Chief of Police ng Mangaldan ay si Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon. Pinalitan nito si Police Lieutenant Colonel Roldan Kabatan. Sa bayan ng Bayambang, ang bagong Chief of Police ay si Police Lieutenant Colonel Romil Bagsik. Pinalitan nito si Police Lieutenant Colonel Lawrence Kit Kalob. At sa bayan ng Orbistundo, ang bagong Chief of Police ay si Police Major Fernan Rivera. Pinalitan nito si Police Major Romel Sembrano. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, ating tanggapin ang pagulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Dead on arrival sa pagamutan ang isang 63 anyos na ginang matapos barilin sa barangay ng Kapian, Marati, Pangasinan. Batay sa impormasyon, pasado alas 5 ng umaga kahapon nang maganap ang krimen na saan isang dikilang suspect ang dumating sa harap ng tindahan ng biktima. Nagpuno ang bibili umano ito at pansilip ng biktima sa siwang ng tindahan ay binaril ito ng malapitan ng suspect at mabilisang tumakas. Ang biktima ay nagtamo ng tama ng bala sa mukha na agad isinuhod sa pagamutan, subalit idinkarang dead on arrival na nasa masusing investigasyon ng Malaswiki PNP ang naturang krimen. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWDA 8.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, sa kaunaunang pagkakataon, matapos ang mahigit na 60 taon, wala nang basurang itinatapon sa dam site ng lungsod sa Bunuan ayon kay Mayor Belen Fernandez. Sa isang panayam noong Lunes, ipinaliwanag ni Fernandez na ito ang dahilan kung bakit inihayag niyang opisyal nang isinara ang matagal ng dam site. Hindi na rin pinahihintulutan ng City Waste Management Office na muling makapasok ang mga mangangalakal ng basura sa lugar. Sa halip, binigyan na umano sila ng bagong kabuhayan ng pamalaang lungsod upang matulungan silang makapagbagong buhay. Ayon sa alkalde, malaki na ang bahagi ng dam site na nilinis mula sa tambak na basura kahit na patuloy pa rin ang isinasagawang clearing operations. Ang bagong backhoe na kamakailan lamang binili ng lungsod ay ginagamit upang hukayin ang mga tuyong basura na ilipat ito sa 5 truck na naghihintay upang dalhin sa sanitary landfill sa Urdaneta City. Ayon sa ulat, bawat truck ay nakapagdadala ng 4 na truckload ng basura araw-araw. Samantala, ang bagong payloader na nakuha rin ng lungsod ay pansamantalang ginagamit upang linisin ang ilang bahagi ng Tondaligan Boardwalk na natabunan ng buhangin dulot ng mga nagdaang storm surge. Araw-araw pa rin nagsasagawa ng inspeksyon si Mayor Belen Fernandez sa dam site upang bantayan ang ang progreso ng paglilinis at alamin ang iba pang kailangang gawin para mapabilis ang pagbabagong anyo ng lugar bilang isang
Tree Park. Mahigit na 2,000 punong kahoy mula sa Community Environment and Natural Resources o kay Senro ang naitanim na sa mga nalinis na bahagi ng dam site at maayos ng tumutubo. Kasabay nito, inihayag din ng alkalde na nalinis na rin ang material recovery facilities sa 28 sa 28 barangay ng Dagupan. Sa ngayon, sinisimulan na rin umano ng lungsod ang isang eksperimento kung saan direktang dinadala sa landfill sa Araneta ang mga nakolektang basura mula sa kabahayan at pamilihan ng hindi na dumadaan pa sa mga barangay MRF. Ginagawa ito ng alkalde dahil sa nakikitang disiplina ng mga mamayan ng Dagupan pagdating sa tamang paghiwalay ng basura. Radyo Pangasinan Balita. 17 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, dinisqualify ng Commission on Election 2nd Division ang registration ng Pilipinas Babangon Muli o kaya ay PBBM Party List para sa May 12, 2025 election dahil umano sa misrepresentation. Base sa 10 pahinang ruling na kanilang pinaburan ang petition na inihain ni Attorney Jess Christian Ramirez. Inirepresenta umano ng PBM Party List bilang regional political party sa Calabar Zone at ito ay naglalagay ng nominasyon sa labas ng rehiyon. Dahil dito, nilabag umano nito ang Republic Act 7941 o kay Party List System Act. Mayroon 10 inilagay na nominees ang partido na galing sa Abra, Cagayan at Quezon City. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nanawagan ang Catholic Bishop Conference of the Philippines sa kay CBCP sa publiko na tigilan ang pangangampanya para kay Luis Antonio Cardinal Tagle para maging susunod na Santo Papa. Ayon kay CBCP, Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Siciliano na sakaling mapili si Tagle ay magiging negatibo ang tingin ng ibang lahi. Baka anya isipin nila na ang conclave ay maiimpluwensyahan mula sa ibang grupo. Mahalaga na irespeto na lamang ang pagiging independent ng electors. Magandang gawin anya ngayon ay ipagdasal na lamang si Tagle at ang iba pang mga cardinal electors. Ang 67 anyos na si Tagle ay prefect ng Dicastery of Evangelization. Isa siya sa mga contender na magiging Santo Papa. Radyo Pangasinan Balita. Idineklara naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang araw na pagluluksa dahil sa pagpanaw ni Pope Francis. Ayon sa Presidential Communications Office na magsisimulang nasabing days of mourning mula Abril 23 hanggang 26 o ang araw ng libing ng Santo Papa. Sa nasabing araw, ilalagay sa half mass ang watawat ng bansa sa lahat ng gusali ng gobyerno at government installations sa bansa at sa iba pang bansa. Una nang kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na dadalo ang Pangulo kasama si First Lady Liza Marcos sa libing ng Santo Papa. Radyo Pangasinan Balita. Patay naman ang 3 katao matapos ang naganap na karambola ng 6 na sasakyan sa Barangay Fortune sa lungsod ng Marikina. Base sa inisyal ng investigasyon ng mga otoridad, pasado alas 11 ng gabi nitong Abril 23 nang hindi nakayanan ng trailer truck na may kargang buhangin ang pag-ahon na bahagi ng lugar kaya tumagilid ito. Dahil sa insidente ay naatrasan nito ang ilang sasakyan na nasa likuran na kinabibilangan ng mga kotse at isang jeep. Nasawi ang mag-inang lula ng kotse habang patay din ang driver ng jeep na naatrasan ng truck. Sugatan naman ang 6 na iba pang biktima na sakay ng iba't ibang masasakyan at sila ay dinala sa pagamutan. Naaresto na ng otoridad ang driver ng truck kung saan naharap ito sa patong-patong na kaso. Radyo Pangasinan Balita. Patay naman matapos pagbabarilin ang alkalde ng Rizal sa lalawigan ng Cagayan na si Mayor Attorney Joel Ruma.
Base sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nangyari umano ang insidente habang nagsasagawa ng pangangampanya ang alkalde sa barangay Iluro Sur, Rizal nitong pasado alas 9 ng gabi kahapon. Habang nagpipicture taking, ang alkalde kasama ang ilang residente ng lugar ay doon na sila pinagbabaril ng mga hindi nakikilalang suspect. Kasamang nasawi sa insidente ang dalawang close aide ng alkalde. Itinakbo pa ito sa pagamutan, subalit idineklara itong dead on arrival ng mga doktor. Nagpapatuloy pa rin ang pagtugis ng otoridad sa mga di nakikilalang suspect at nagpapatuloy din ang investigasyon. Radyo Pangasinan Balita. 22 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Inanunsyo ng Vatican ang pagsisimula ng tradisyonal na 9 na araw na pagluluksa para sa yumaong si Pope Francis. Ayon sa Vatican na magsisimula ito sa araw ng Sabado, ang araw ng libing mismo ng 88 anyos na Santo Papa. Mula sa nasabing araw ay mayroong magaganap na tinatawag na pagluluksa sa St. Peter's Basilica na magtatapos ng hanggang Mayo 4. Sa nasabing araw lamang ay magsasagawa na ang conclave ng pagpili ng bagong uupong Santo Papa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, niyanig ng magnitude 6.2 na lindol ang Istanbul, Turkey. Ayon sa emergency services ng Turkey na merong lalim na 6.92 kilometers ang nasabing lindol. Naitala ang epicenter nito sa karagatan ng Marmara sa Silivri area. Aabot naman sa 151 katao ang sugatan dahil sa nasabing pagyanig. Hindi naman bababa sa 50 na mga aftershocks ang naitala ng otoridad. Dahil sa insidente ay nagkansila ang mga otoridad ng pasok sa paaralan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, binuksan na ang unang General Congregation of the College of Cardinals kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis kung saan sinabayan ito ng taimtim na panalangin. Humigit kumulang na 60 kardinal ang dumalo sa pagtitipon sa may Synod Hall kung saan sila ay nanumpa alinsunod sa Universe Dominic Gregis ang dokumentong nagtatakda ng mga patakaran sa panahon ng said vacante at pag-elect ng bagong Santo Papa. Binasa ni Cardinal Kevin Farrell ng ang huling habilin ni Pope Francis. Nagdesisyon rin ang mga cardinal na ipagpaliban muna ang mga nakatakdang verification rights hanggang sa makaupo ang bagong Santo Papa. Mababatid na itinakda ang libing ni Pope Francis sa Sabado, Abril 26, alas 10 ng umaga. Bago nito, ililipat muna ang kanyang labi sa St. Peter's Basilica kung saan siya ilalagak upang bigyang bugay ng mga mananampalatayang Katoliko. Bilang bagay ng pagluluksa o kay 9 na araw na pagluluksa, magsisimula ang mga banal na misa sa Linggo, Abril 27. Magpapatuloy ang mga misa araw-araw tuwing alas 5 ng hapon. Itinalaga rin ang 3 cardinal upang tumulong sa pamamahala ng simbahan habang bakante ang pwesto ng Santo Papa. Nariyan sina Cardinals Petron Parulin, Stanislao Relco at Fabio Baguio. Radyo Pangasinan Balita. 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Tinambakan ng Barangay Ginebra ang Terra Firma Jeep sa score na 101-80 sa PBA Season 49 Philippine Cup. Itinuturing na bayani sa panalo ng Ginebra si Japet Aguilar na nagtala ng 30 points. Habang mayroong 14 points at 7 assists naman si RJ Abariento sa laro na ginanap sa Araneta Coliseum. Nag-ambag naman ng 11 points, 13 rebounds at 7 assists si Scotty Thompson at 10 points naman si Stephen Holt. Hindi naman umobra ang ginawang 14 points ni CJ Katapusan at 13 points ni Mark Nonoy para sa Jeep. Radyo Pangasinan Balita.
Hindi rin pinaporma ng NLEX Road Warriors ang TNT Tropang 5G sa score na 91-74 sa nagpapatuloy na PBA Philippine Cup. Ito na ang dalawang sunod na panalo ng NLEX na mayroong 2 panalo at 1 talo sa laro na ginanap sa Araneta Coliseum. Nanguna sa panalo si Robert Bolick na nagtala ng 13 points, 8 rebounds, 6 na assists at 4 na steals habang mayroong 13 points din si Cyrus Torres. Nagulat din na ang marami dahil nagtala ang rookie na si JV ng 13 points at 12 rebounds. Umabot na sa 22 points ang naging kalamangan ng NLEX hanggang ito ay napababa ng TNT. Naniniwala sa NLEX coach Jong Yucheco na maaring napagod ng bahagya ang TNT mula sa kanilang kampyonato. Nasayang naman ang ginawang 12 points ni RR Pogoy at 11 points ni Kelly Williams para sa TNT. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Kinumpirma ng Malacanang na pararangalan nila ang 4 na Filipina icon ng Presidential Medal of Merit na gaganapin sa Mayo 4, 2025. Kabilang sa mga pararangalan ang yumang national artist at superstar Nora Honor, tinaguri ang Asia's Queen of Songs Pilita Corrales, haligi ng pelikulang Pilipino na si Gloria Romero at yumaong kilalang chef at proponent ng pagkaing Pilipino sa buong mundo, Margareta Flores. Ang Medal of Merit ay ibinibigay sa mga individual na nagpapakita ng natatanging ambag sa kanilang larangan at nagbibigay karangalan sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang entertainment, nagpaabot ng taus-pusong pakikiramay si Dingdong Abansado sa pagpanaw ng OPM icon na si Haji Alejandro matapos ang maikling laban sa cancer. Sa kanyang mensahe, inalala ni Abansado ang kanilang malalim na pagkakaibigan na hindi lang umikot sa musika kundi pati sa sports at magbahagi ng buhay. Ayon kay Abansado, si Alejandro ay naging mentor, kaibigan at inspirasyon sa kanya at pinasalamatan niya ito sa mga aral sa buhay na naibahagi nito. Nagpaabot din siya ng pakikiramay sa pamilya ni Haji, kabilang sina Rachel Barney Ali at ang buong Alejandro clan. Pahinga ka na, Tito Haji. Ito naman ang naging mensahe ni Abansado bilang pamamaalam. Si Haji Alejandro ay kilalang haligi ng original Filipino music at iniwan ang isang makulay at makabuluhang pamana sa industriya ng musika sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. Sumain niyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita.